guys. Pakukuluan muna natin to guys ha. Palalambutin natin guys. Yan. Ngayon guys, maghimay tayo ng kangkong. Yan. Guys, so. Himay tayo ng kangkong guys. Kasi gusto tumibag guys ng kangkong. Buntis kasi yung hipat ko guys. Ayan. Tumibag ko na guys. Tayo sa mga ricado guys. Pagpatuloy natin guys. Tinggalin na lang natin yung ayan guys, tingnan natin guys. Ano siya guys? Atin na itong ngayon guys, hindi ko siya guys. Isa natin. Ayan. Bawang. Ilagay natin itong tumurito guys. Ayan guys, pagkatapos natin igisa guys, ibabos natin dito ulit. Yan. Yan siya guys. Yan. Gawin ito sa munggo guys ha. Tapos, yan guys, diba? Timplahan natin ang asin guys. Ajinomoto guys. Yan. Ajinomoto. Ang pampasarap guys. Magic sarap. Natin ang kangkong. Unahin natin yan. Natin guys ng 5 minutes. 5 minutes. Ngayon guys, buksan natin ulit. At ilagay na natin ang dahon ng kangkong guys. Ilagay na natin ang dahon guys. Yan. Yun, buksan natin ulit guys. No? Yan.
Wow, sarap guys. Yummy. Ayan guys.